Hello guys, so welcome back to my channel. So last time we covered about how can we apply the dripping effect using the PicsArt application. So for today, I'm going to teach you how to use the ink splash effect in PicsArt. And kasama na rin dito kung paano tayo mag-apply ng layers para mas mukhang effective yung ating photo editing. So let's go guys, samahan nyo ako kung paano siya gawin. So first things first, we're going to open your PicsArt application. So sa mga wala pang PicsArt sa cellphone, you can download it through App Store or Play Store naman for Android user. So gumagana naman siya both. So first, ang kailangan natin gawin, open muna tayo ng photo. So pili lang kayo ng photo. So yan, kailangan natin i-cut out muna yung ating subject. So yan, trace nyo lang. Click nyo yung outline. Then medyo ulitan nyo yung size. Then select the portion. Yan. So make sure ma-cover nyo lahat ng edge na kailangan nyo may sama dun sa i-edit nyo. Yan, okay. So, click nyo lang yung next. Okay guys, so kung natapos nyo ng i-crop or i-trim yung photos na gagamitin natin as our main subject, open kayo ng bagong canvas. So dito sa drawing, click pick canvas, then select nyo yung 120/80, this one. Ayan, para medyo mas malaki. Then next. Then ngayon, open natin yung picture na in-edit natin kanina. So, open photo. Here. Yan. So, check lang natin siya. I-zoom natin or palaki natin yung picture. Okay. That's great. So, para sa mga hindi pa nakakalam, if you want to download the stickers, it's all available dun sa PicsArt. So, punta lang sa sticker and click nyo lang yung discover. So, dyan makikita nyo lahat ng stickers na available na pwede natin gamitin. So, ang tinype ko lang ink splash since yung ating tutorial is more about applying the ink splash effects on PicsArt. So type nyo lang yan, makikita nyo lahat ng available stickers. Since meron na akong na-download kanina, so ito siya. Ito yung mga ginamit ko na stickers. So yun, going back to the layers, ang kailangan, mag-add tayo ng panibagong layers para hindi maapektuhan yung ating main or primary layer. So create lang tayo, select empty layer. So ngayon from here, mag-add tayo ng stickers. So ito yung sticker na dinownload ko kanina. Pwede kayong pumunta sa my sticker or recent. So ito siya. Lahat to available sa PicsArt. So hindi kayo mahihirapang maghanap ng design or stickers na pwede nyong gamitin sa inyong editing. So first, para magmukhang wing, unahin natin to.
Ngayon, i-adjust natin para mas mukhang realistic. Lipat natin yung main layer natin papunta sa taas. Yan, para mas mukhang mag-attach yung wings dun sa ating subject. So next, click nyo ulit yung second layer. Mag-add tayo ng another sticker. So this time, I'm going to put this one. Yan. So kung mapapansin nyo, kung may layer tayo, yung sticker na ilalagay natin dun sa photo na i-edit nyo, napupunta siya dun sa likod ng subject. So hindi maapektuhan yung inyong main picture or yung main photo. So yun, adjust lang natin. So kayong bahala mag-design kung anong perspective yung inyong gustong ma-achieve. So for me, yan, gusto ko yung ganyan. So I'm going to add another more sticker. I'm going to select it again. So lagay naman natin siya dito sa bandang baba. The more colorful it gets, diba? The more it gets better. So, depende kung anong favorite color nyo. Pero, on my perspective, ang ginawa ko kasi dito, yung subject should be, yung color combination na gagamitin nyo, dapat magma-match dun sa inyong subject. Okay? Para malamig sa ating mata. Yun. Alright. So I think we're good sa ating second layer. I'm going to add another layer. So click empty layer. This time, ilagay natin naman sa taas kasi yung mga effects or sticker na gagamitin natin on the next slide, dapat nandun siya, nakaangat siya or hindi siya matatabunan ng ating main photo. So ganito siya. So ngayon, nakaselect yung first layer dun sa taas. Kita nyo. Ngayon, add tayo ng another sticker. This time, I'm going to use a different sticker na dinownload ko rin sa PicsArt. So madami dito guys, kaya don't worry. So pinili ko tong parang rainbow. So yan. Medyo lalakihan ko lang siya. And i-rotate lang natin. So, okay guys, yan na. I-rotate lang natin. Try to zoom in or zoom out. Depende sa inyong gusto. Depende sa inyong perspective, of course. So, yan. Pag okay na, click nyo lang ulit. Yan. So, parang nagkaroon siya nung effect na parang rainbow, circle na rainbow. Para magmas mukhang elegant tignan. So ngayon, okay na siya. Papansin nyo, meron na tayong 3 layer. Actually, 4. Yung isa kasi is yung background layer natin. So going back, add pa tayo ng isa. So add ulit ng sticker. Go to recent or my sticker. Click nyo lang to. So this one is optional naman. Actually, napili ko lang to kasi yung color ng sticker is nag-match dun sa aking photo. So, mas maganda siyang tignan. It's up to you if you're going to add this part. Okay, looks good. So ngayon, ayan yung purpose ng layering. So you can edit. It's up to you if you're going to, for finishing touch, you can add more effects. So we can go here.
click that arrow key sa taas, upper right corner, then click edit image kung okay na kayo So we're going to add effects. So okay na lahat. What we're going to do is to import. Okay na. Yan, pili kayo Facebook, Instagram, lahat ng application nandyan. Okay. So, I hope may natutunan na naman kayong bago sa aking tutorial. So, iwan lang kayo ng comments if you want to learn something new. I'll try to make a tutorial for you.